mabaya na. Kapag yung resibo mo na, salamat po. Thank you kaya. Share mo na sa akin. Lalagay ko MyPhone MegaMall. Search mo lang. Dami binili cellphone ni Mami ngayong araw. Bumili siya ng Vivo, bumili siya ng MyPhone, bumili pa ng Zenfone. Tempered glass niya. Dito. May bibilin pa ulit si Mami na speaker. Bumili tayo ng speaker ngayon na mabibili. Hanap tayo. Lalagay ko to sa YouTube. Kahit saan nyo ilagay siya, walang problema. So ito yung ating nakuha, brown cellphone. Nagigay na rin siyang sir Pouch. Ito yung case siya. Bali yung kulay na ito isang kulay ba? Okay. Kasi tinawag siyang brown. Kaya yung brown yung tangayin mo. So hindi siya MyPhone. MyPhone pa rin po siya. Pero Kasi under siya. brown. Yes. Okay. Akala ko tatak MyPhone. Pero parang partner company, sister company nyo yung brown. Ito lang yung may-ari na. Bali ito yung gator niya. Maglalagay ka ng SIM card. Gustukin nyo na siya dito. Okay. Pag tusok mo siya dito, so yung SIM 1 niya, micro, yung SIM 2, yan yung SIM. Ang tawag dito hybrid. Okay. Ibig sabihin ng hybrid, may choices ka. Kung ayaw mo na memory card, lagay mo SIM card. Yung nano SIM. Pero kung gusto mong lagyan ng SIM, memory card, lagay mo siya dito. Bali magiging sa SIM card naman po siya. Hindi pwedeng sabay SIM card and then memory card, no? Pwede yung sabay. Pwede. Wala na yung SIM 2. Ayun nga lang. Huwag nyo lang wala yun to. Sige po. Anong SIM card ang lalagay mo dito, Mami? May SIM card naman siya, no? Wala po. May SIM card naman eh. Sige. Lipat na lang na dyan. Oo, lipat yun lang. Alam nyo kung ano yung SIM card niya. Baka mamaya yung SIM card niya. Yung malaki, yung luma. Masakit na yun. Hindi pwede yan dyan, no? Pwede nyo yun papalitan sa sa Pa-convert na lang sa sa Globe or sa Smart. Ang sis naman. Bali, inisang charging nito, 2 to 3 hours po. Okay. So kahit wala pang 2 to 3 hours, 100%, pwede nyo nang tanggalin po. Huwag nyo lang gamitin na ka-charge o overcharge. Para yung phone nyo, hindi mabilis-bisira po, Yan, charging naman po. May thunderstorm. So, 77% pa naman pwede mo pang gamitin. Pag nag-warning ng 15, i-off mo muna po, Kung magamitin na ka-charge o overcharge, para hindi mabilis-bisira. Bali pag may lumas na ganito sir, huwag mo siya di-deny. Nakalagay naman po dito, allow nyo lang, activate, allow. Kung nilagyan nyo ng SIM card, lagyan nyo yung pangalan niya, contact address, contact number, male or female, okay lang, wala pa naman SIM card. Tap nyo lang ito, automatic yan ang open naman po. Ganyan na lang. Okay. Sir kasi natin info. So pag naglagay ng SIM card, lalabas ulit yung...
Okay ka? Okay naman po, no? Tapos kung may na-open yung run application, pakipindot ko lang to, paki-erase ko, para hindi malakas sa battery, gumana open marami apps. Wi-Fi data, doon mo ginagamit, off mo na lang po, or data sa RAM, hindi malakas sa battery. Okay. Try nyo, sir. Ano yung ano nito? Android? Logat, sir. Or your logat, ano SIM lang naman po yun, kasi parang internet ka, SIM mo yun, sir. Version lang naman po na tumaas. Pero hindi ito mag-upgrade to ano, no? O, sir, pag mga kalong kasi, gumula ka lang yung update. Okay ka? So yung warranty namin po, 1 year po. 1 year kay Sony, hindi po sa amin. Just in case lang naman po. Bali yung warranty po namin, pinakamalapit po dito sa service center, dyan sa Greenfield Crossing. Ang pangalan ng Sony? service, Sony po yun Nakaano na. Ang pangalan ng service center ng Sony. Ang bali yung replacement po sa amin, 7 days, 7 days. Walang gas-gas na natin yung po, no physical damage. Pati yung box po, tsaka yung sibo, one time replacement namin pala sa RAM. Okay. Sige. Yung sibo, yun natin wala yun po. Sir, off po muna, sir, Okay. Balikan na lang ito para may sakto ulit sa box. Na-swipe na, mami? Swipe na? Tingin nyo card, ma'am, no? Ha? Card po. Card daw.